Tudong. Salamat sa kaning kamot, no? Kita tanan ni kaning kamot. Sa una to pagpalupang ng atong buhat. Kay pagtulisod nila ate. Nakinanglan doon na yun tayo question na lang, sir. Sinis mga babae kay dugay naman na diri ka doon. Sumala sa atong liingon lagi nga ini atong panimbahon iskoy lang ni. Dili man ngay ang atong panimbahon praise the Lord ra. Ang imig. Natay blackboards. Natay blackboard, natay chalk, natay eraser. Tungod kay dunay mga time na paghisgot na to, umuagit na algebra. Muna doon na tayo blackboard. Ay kaning paghisgot na to, dili man tanan nga istorya ra. Doon na may competition at ipamatuod sa panahon. Kay kaning kalibutan, solving problem. O na, no? So, ang atong sumpayan gamay, atong kaning bitang pagpuli sa ni Kristo gikan sa panay ni Miki. Matod pa ni Apostol Pablo, niilisan man ang pagkasaserdote. Unya ang gipuli banay ni dito nas banay ni Juda. Unya atong panitao ni Kristo, nga istorya si Kristo na. Nga pulihan. Wala no. Ha? Wala. Pero basahon na to o walang makay. Ano nga lisod man bugang Pablo ra to. Anya muto na dayon ka. Adi man na to Dios si Pablo, pareha naman nato to magsasangyaw. Muto ang Pablo kung ang iyang istorya ni kunik dito ni Jesus. Basahon 4 sa Juan 4:16 or 4:22 sa Juan. Basa. Juan 4:22. Kamu nagasimba sa wala ninyo ihili. Iilhi. Iilhi mo na paliwan ko. Sige, padayon. Kami nagasimba sa among nailhan. Kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Mao na. Wala na sa mga saserdote nga dito sa templo. Wala niyo. Diyan nagwakusog si Pablo. Wala nang isipan ko to. Ingon si Pablo. Ang saserdote giilisan. Wa may koneksyon dito ni Jesus. Pagitaw na itong koneksyon, ingon si Jesus, kamu nagsimba, kinsay kamo. Mga Hudyo, mga saserdote, itong mga Israelihanon. Kamu nagasimba sa Diyos na wala ninyo iilhi. Apan kami nagasimba sa Diyos na among nailhan. Kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Kinsa itong kaluwasan na? Si Jesucristo. Nga mo'y dabaw na saserdote. Mao nga anang panahon na dito sa Israel, ang kaluwasan wala na sa mga pari. Wala na sa mga saserdote kay dili na gikan nilipi ang kaluwasan. Gikan na sa panay ni Juda. Gikan na sa mga Hudyo. Unang insakto si Pablo. Naka-realize si Pablo. Ano pag-check na to? Na-realize ni Pablo na ang kaluwasan gikan man sa mga Hudyo. So, kung padili nakita na ng mga high priest nila, nasupol kayo siya dito si Pati. Supol siya ng tugig kay ang kaluwasan, wala na nila. Ay, tuan na sa mga Hudyo, sa ito pa, kang Jesucristo na. Kuha ninyo, mauna ang
dagway sa kingdom of peace. Kanang Katoliko Romano, sumpay na sa mga saserdote nga iya ni Aaron. Mao nga kung imong istoryahon kadtong saserdote nga iya ni Aaron, gisugo dito sa Dios ang pagbuhat ug larawan dito sa templo ni Solomon. Tungod niya na kanang pagbaton og larawan sa Katoliko Romano dili sala. Kay ilhanan kana sa mga buhat ni Aaron nga sila kanang line up sa pagkasaserdote gikan ni Levi. May hukom nga tinuota. Ini hukom-hukom. Unang dili sila makasalaan ng pagpatunog larawan. Kay buhat na sa Ginoo dito sa mga saserdote sa line up ni Levi. Nawa na sila sa lana. Kamu kita hinoon kung kanang mga protestante mo kamay posipala mo na nakasala. Sila mo ay nakasala na. Kay kanang Katoliko Romano, continuation mo na dito sa mga saserdote. Muna nga kanang ilang cloth. Nag-cloth dito na kang aaron gagikan. Ang ilang mga doctrine, ikan sa mga kang aaron. Ito na kagikan. Kaning doctrine sa kang Hesus wala kagawa. Kaya kanang tahas sa atong Ginoo Jesucristo, mao ang pagbangon sa gingharian sa mga saserdote nga musumpay siya dito sa kang David nga trono. Kung atong basahon diri sa Lucas 1:32, siya ang igahatag kaniya ang trono ni David na iyang amahan. Katong trono nga, Kingdom of Praise. Mga kanang Kingdom of Praise, Kingdom of God. Kung nagsimahal ng hari, kanang Kingdom of God, Kingdom of Praise na. Kung simahal ng hari sa una, usa ka obispo. Nag-obispo siya. Kay Kingdom of Praise na. Kingdom of Praise na. Kanang Kingdom of God. Ngunang pare si Mahal-Hari, may time nga ang pare siya. Kay Kingdom of Praise. Pagkawala niya, di man pwede yung title na ito, Kingdom of God po. Kay doon na may mga dugang nga ipa, dala ang Ginoo, na dili ni nagawaton. Kay doon na may Mores na dito, Mores na dayon. Mao nga, dito is na gamay sa Ginoo, Kingdom of Praise. Dito is gamay. Pagpanitawag ng meaning, the same Kingdom of God and Kingdom of Praise. Inana. Ano, Ginoo yun, no? Hindi ka magpa-mao kung hindi kimao. Ay mo na yung magkapa-impirno niya. Bisa dili mao, gamon yung mao. Bisa dili sila, inang yung sila. Kami, yung tinuod. Kami, wala lain, kami, di mo maluwas. Ginoo ang manayong kalapit. May manang si Kristo, ang Diyos, kapadala o hangin para na nila, apil mamunta. Nagpaulan ba si Kristo para na nila, watay labot? Nagpaulan ba si Kristo og tubig para na nato, wa sila labot? Apil tanan. Unang apil nas kaluwasan. Apil silang tanan. Pero nangatong pangitaon diri, kana namang gitawag ko pagkabanhaw o pagkabanhaw. It is very easy to understand. Nga kanang may ganit kagbanhawon at tumawala, doon ay pagkalikod. Diha sa basahon ni Solomon, Ecclesiastes presidency at kung diha sa kanhing panahon, ginapangita sa Diyos pag-usap ng kuniagi na. Naalang at pang tao nung na. Ha? Balik mo ka na to, no? Nangita kas butang, naroon na butang sa tumangan. So, niling puntuha sa pag-imo niya nga pangitaon pag-usap at tumiagi, nawala, nahanaw kaning kalibutan. O sa may nahanaw?
Kingdom of Christ naman. Kung may lain. Alang-alang magkanang ilang pundok inyo na itong nahanaw na aramana. Panalitan, Katoliko Romano. Dawato na ito nga, Katoliko Romano, nagsugod sa 33 until na nahanaw wala. O di na siya pagitaon, kaya nga raman, natindog raman. Ang mga Protestante, kanto. Protestante, no? Ang Protestante, from 1517, nabay nahanaw, wala man. Hindi ko siya pagitaon, kaya ganang pagitaon, katong nahanaw. Usa ay pagkakata. Kaya nga, ang mamaw ka na itong mamaw ugma. Nganong ang mamaw ka na itong mamaw ugma man, ay pagitaon na ito siya, o yaon sa may na dito sa unang panahon. Sa diha nga ang Diyos dito na sa Sinai, sa bulan sa Siban. Yun sa ang Diyos dito ni Moises. Sultihi ang mga katauhan. Nga kung sila mapatalinghog sa kong tingog o magtuman sa kong kadubuton, sila mahimo, kamo mahimo nga kung kaugaling mong pahandi. Ikan sa pinataliwatan sa katauhan, kaya di ko kayo na ako man. Kung alam ka na ko sa Diyos, kamo mahimong usap naging harian sa mga sacerdote. For me, ye shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation. Mauni na hanaw, kuman makasala si Solomon. Kaya sa pagkasala ni Solomon, nagtipag ang Israel sa duha, dito ni Jeroboam nga iyang ulipon ug kang Roboam nga iyang anak. Unya si Roboam nagbuhat og duha ka mga larawang Diyos-Diyosan, gibutang niya sa bitin sa tuyo nga mga tao dili niya gusto nga mubalik dito ni Roboam. Ngunang dito na sila nagsimba sa Bibel. Si Roboam po ug ang iyang kahilira nagtukod og Diyos-Diyosan, iabang ni Jeroboam. Sa ato pa, ibiyaan na ang Ginoo, ang Diyos. Kung nagkuha nila dito sa ito, at kung nagpakatao nila dito ni Abraham, ilan ang gibiyaan o gipulihan ng mga larawan. Iwan ninyo. Ang tindog ni Ezekias sa 743, kung sa'yo nito mo, ibalik ni Ezekias ang dibuhat ito. Ipahiluan ang templo kung ang mga saserdote na napanos na, yang ipabalaan ng balik. Kung ang mga tulumanon, ang mga pagalauran, ang mga pista sa tinapay mula ni Badura, na magsugod sa bulan sa Abib, sa 14, hangtod sa 21, yang ibalik kan dito sa bulan sa 6. Ibalik! Mau masalihang si Ezekias mamatay na, di pa siya kadawat. He is not ready to die. Hindi siya maliit. Maong nito siya sino? Ihilak si Ezekias des dingding. Nakita niyo kung yun siya na po paglakaw ang mga kasama kang David. Yun siya na po pagtuman ng inyong kasubuan. Yun siya na po pagtuman ng inyong kapalawaran. Nihilak siya kay di sarili. Ingon din ng Diyos dito ni Isaias. Isaias, ato si Ezekias. Pasibukon ko ang iyang anino sa napulog duha kalida. Sa ato pa, pastilan, naisumpay ang kinabuhi sa taong matarong. Mga nangadaghan kayong taong matarong na tistingan. Naligsan ng sakyanan, namatay ang makina sakyanan, ang niligsan wakil namatay. Wamo ka kita na, sa mo, San Pablo, nahitabo na. Namatay ang nag-iya sa sakyanan na pusa. Ang driver na tikyas na nahaybol man, nagmulak og mga patay ang jeep na nahaybol. Pero ang pata, nag-isabat siyang nulang na duwa katuig. Ha? Pag-ilina, anhin, katong Abinidas, na nasakyan ni Chris Olivar.
O idiryo kung isuon. Nagbanig ng mga patay. Pero ang bata na naastunga, wa gigasgas sa gamay. Isumpayan sa Ginoo ang diyan kinabang. Sinangana, mauna siya kanindot kayo kung kita ay paghinti sa Ginoo, masinungtanong ta sa makang David, sa makang Isikyas, sa panahon nga akto na ka, ingat sa Ginoo, musumpay ang Ginoo. Pareha ni, ibuto yung appendicitis. Unya, kaya naman po siya ginuhatan na pwede na ito matingil. Purhurot na ito tingil. Di na ito tingil mo badi kung managtingil. Ako gitingil. Nabuhin siya. Ibuto yung appendicitis. Wala na siya umoy, wala na siya buo. Di na siya kailang tao, di na siya kakitang tao. Pag pulso na ko, wala na pulso. Dili. Anang iyahang kamot, tugil. Bugnaw pa sa ice. Nagpuro ka na. Ang isa, doktor na. Hindi man, huling mo ka siya. Ano ito nga, ako isampit ang Ginoo. Kasintasin ko na muna. Kaya sa ato, unana. Na ihatag siya na ko. Nagitanaw na ko yung mga buha na bumutan. Mutabang sa mga kalihugan. Tabang na ko. Utang ka po na Diyos mo. Sa panahon na kamo, ulay mga, ay napuno pagsalit, tapang, ay nalahap po panahon, natingil na ko no, ako na, ay nalang magtabang, anak. E di naman pumbasang kay, ano na guna Ginoo anak. Ingon na Ginoo, kaya mo ko atik nito anak, ayaw, trabaho lang nga, walay ko balik, nagyo na bunga. Kaya ako na'y bahala ng mga bugado dito sa unahan niya. Yung anak, saan mo siya buhat naman siya nagsabot, may nagsabot nga. Pasag ba ito dito? Panahon na mabubuhay sa gabi, ako'y bahala, waman. Trabaho na siya. Makakita ka niya siya na trabaho ko, doon din siya. Connection pa to, pasag pa to, layo ako ng pa to. Pakilip dito kayo. Pas ano na muspatag, i-recap ng mga anak. Pagbuto siya mapiglik, akong itingil sa Ginoo, siguro sipat-sipat ito sa mga moral. Buhin siya, pero ipagpuasan ako ang tulog adlaw. Walay kaon o luto, isa ko sa lang kabuklong ko. Makainom ng tubig, makainom ng gatas. Walay kong itugod niya. 3 days. 3 days. Sa doktor, anang mabutha ka pindi. Minom kag tubig sa kutsara, tikpa ka. Pero siya, akong gipainom mo gatas, gipainom mo tubig, based on pila, tubig, pila ka gatas, ay lang pagkaog luto. Isa ko sa kamong mo, sulod sa tulog adlaw, buhay siya. Pero pagkabot sa tulog adlaw, wala siya kaning naliwang umay, nanlog. Huwag ko itong kaon. Ituman mo niya. Huwag ko niya tumana, mapareha to sa ugangan ng kumatay. Kaya kung gibawalan ko yung pagkaon, bisan ng suntar niya, bulat, ginamos, ay yun. So, pamagmanok, itawang, huwag pag hindi lang itong kanto. Pag di na makaya nga, ang hangin, bigas ilong na linagyan, ang bigas close na, dito ba na nga, tawang. Nganuan? Wala, pagtanaw na ko, luspan na kayo. Hindi ay close na. Ang bigas nila yung ginawa, gamay kayo. Apat na. Kaya doon na may pagsupa. Inana. Ano yung abot matanda? Asa ito na. Ano na to? Ay, Isikyas. Pag abot ni Isikyas, namatay man si Isikyas, ipuli si Manase. Kung sa'yo na isulat, ibuhat ang tanang kadauhan. Wala na yung mo preach dito. Ipuli ni Isikyas si Amon, maura yapon. Ipuli si Hosias, maura yapon. Ipatay si Hosias ni Paraon Itsaw. Ipuli si Wakas. Namatay si Wakas dito si Hipto. Ipuli si Joaquin. Ipatay ni Nabucodonosor. Ipuli si Joaquin.
ni surrender ni Nabucodonosor ni kuyog sa Babylonia. Ang ipuli ni Nabucodonosor sa Jerusalem nga modumala isip hari kinsa si Matanias igsuko ni Josias. Iilisan ang ngalang Sidekias. Walay kinaupas. Walay gobyerno sa mga saserdote. Ibihan sila ni Nabucodonosor nga mao ang langgam nga mananagi gidala sa Babylonia. Pag-abot sa tuig 536, si Cyrus the Great misulod sa Babylonia. Dito gisulat ang sugo nga papauliwon ang tanang binihan dito sa Jerusalem. Pag-uli, so wala pa sila kauli, nagdalo na yung si Daniel. Nga dunay kapituan kasimana nga hulaton nga ang Mesyas ipakatao o mao'y pahipuli sa Jerusalem kanang kingdom of praise. Mao nga ang ulo at ang kingdom of praise si Kristo na, dili na si Aaron. O niya, pag-abot ni Kristo sa ika-483 katuig. Ika-483. Ang tuig kung imong pangitaon 26 ibig. Dito niya ni Sulti. Inita din siya sa 12 ng mga anak ni Jacob. Hingan lang ito niya apostol. Okay? Acting na lang siya as Israel. Di na siya personal body ni Israel. Acting na lang. Acting siya. Mga katong mga 12 also acting sa 12 tribes ni Jacob. Unang drama na dahil po. Drama po sila. Mao to ang mubalik sa kingdom of praise dito sa Jerusalem. Pero kay wa man kabalik kay napuno lagi panuliso ang mga Hudyo at itong mga high priest dito nga nagdalas kasulatan. Sila may kadalas kasulatan. Pasahon. 1, 4. 1:4 Sarato. Sa Juan 4, 20, uno. Out. 22, 23, 24, 25. Kato bang ingon nga kamo nagasusi sa mga kasulatan. Diba naman to dili? No? Kamo nagasusi sa kasulatan. Kay kamo nagatuo nga diha kanila kamo may kaluwasan. Wala din mo katimanan ni po, yung tao. Naman din yung senior niyo. Nagila na lang wala. Sa 15. Saman to? Ang among mga ginikanan na nagsimba dinhi ining bukira. Apan kamo nagaingon nga sa Jerusalem ato ang dapit diin. Kinahanglan ang mga tao adto magasimba. O si Jesus ningon kaniya babay tuohi ako. Kaliabot na ang takna nga kamo magasimba samahan dili lamang dinhi dinhira ni ining bukira ni sa Jerusalem. Kamu nagasimba sa wala ninyo hiilihi.
Bisay ng gano'n sila nagasimba sa wala mailhi. Kay katong mga Hudyo dito, kasimba to sila through imagination. Parehas to sila tao. Nagsimba sila nga doon na Diyos, nga creator, doon na universal God, nga labing labaw na. Pero ang si Kristo din wala na ilhi. Siya nagsimba mo sa Diyos, nga wala ni ilhi. Ano man? Tungod kay ang Diyos isunod man dito ni Jesus. Wala man dito wala naman sa Rosario. Unang, kaning pagsimba nga imahinasyon, ang katumbas ana pagsimba nga wala makaila sa gisimba. Asa man to dili? Kami tuan good. Ha? Dili. Wala dili yun. Ito yung Jesus kamo nagasusi sa mga kasulatan. Kaya nagtuo man kamo nga diha kanila ng kasulatan kamo may kinabuhi. Una, no? Ano lang ito diri? Ito lang yung ilakaw-lakaw sa kong mata. Asa mo na? Dili na. Dili harap katong giingon ba nga kamo nagasusi sa mga kasulatan. Juan 5:39. Juan 5:39. Kamo nagasusi sa mga kasulatan. Ang ginananit kamo katong mga parisyo, mga saserdote, kung ang kasulatan ani mo katungkol na tipan, dili ning tipan nga pagko karon. Na nagdiskot na sa kinabuhi ikan kang Kristo ngadto sa mga apostol. Ang kasulatan ani mo katong mga basahon gikan sa Genesis ngadto ni Malakyas, o nang kasulatan. Matod pa diri kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagahuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhi dayon. Ngani kini kanang kasulatan mao ang nagpanghimatuod mahitungod kanako. Nya matupad ni Ginoo, matupad ni Kristo. Nagsimba sila sa Diyos na wala maigi. At padili ko mo'y kinabuhi nila. Kaya ang kaluwasan, dili na itong ilang pag-study sa Jerusalem, kundi pinaagi na sa pagdawat nila ni Ginoong Jesucristo. Ito'y kaluwasan nila. Kung na si Jesucristo, mga matay kamo sa inyong mga sala, gawas kon, mutuo kamo nga ako mao siya. Anang Kristo. Muna dili na itong pagsusi nila dito na ito. Na muna ibot ipasabot ani. Na muna nga everybody nagtatanan magtuunta kamo diri mga babae. Makamao kamo. Aron anak kamo lamauhan. Kamo diha mga lalaki, diritas mga lalaki maguna. Question and answer. Ang makatubag taga muta. Asa kani mabasa? Whoever shall not receive. Marcos 10:15. Very good. Oleh yang zero. Di Cardinal Benito. Next question. Itawag ako
sa taguangkan sa mga tiyan. Ha? Unsa sa? Wrong. Wala asa ni mga babae. Very good. Wala. Araman na ina. Unsa ang history? Kinsa ang discoverer sa Portugal? Prince Henry. Correct. Isa pa? Correct. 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 Cardinal Romeo, si Cardinal Pretor na cancer. Wah, sila cancer mga siap. Awa lagi. Unsa ang mga barko, mga ngalan sa barko ni Christopher Columbus na gidala sa Amerika? Linya Pinta. Lagi ako dito. Basilan mo na. Correct, Cardinal Romeo. Linya Pinta o Santa Maria. Oh, very good. Wah, napuno mga bisya ko. Uy. Ano ba? Aritas mga bayi. Mga bayi ta. Mga bayi ta. Arita diri mangutana, paglahi ni sila. Diri tao na mangutana ta diri. Unsang tuiga niabot si Roy Lupis T. Villalobos? Very good. Usara yan Usara. Unsang tuiga migikan sila sa Spain? Tang. Wala, ha? 1519. Correct. Nagtuon doon yun. Hindi na sila 100%. Kamu wala mong cancer, 100%. Next question sa mga lalaki na po. Unsa ang pulo kadatos? Kinsa ang pulo kadatos na nilanding sa Antique? Dato Puti. Dato Lubay. Sumakwil. Bangkaya. Taruhino. Lubay. Kayo Lubay si Dato Dato Paruhino. Dato Burong. Valenzuela. Ayun si Lumangsin. Correct. Kabalo na mo. Ina na mapunta na. Yan si Rahman. Ano sa mga bisyap eh? Bisyap ha. Wala po yan na. Aritas mga bisyap. Ay, kani mga bisyap ni subukan doon. Sa mga bisyap na yan, walay lapot mga babae. Kinsa ang ngalan sa pari nga ni bautismo o ni bunyag ni Haring Topas? Bishop. Bisa dia, Ustaz Bishop. Dili. Alina. Kinsa? Ulo Si Father Chico Rivera. Wala yung cancer. Wala yung ha? Dili ka balik sa mga nanay. Mga nanay! Pantay. Ang cancer na. So, may mga kautana ni. Tara. Naghan ko kayo kautana ba? Pero ano lang ko yung kategori, di ba? Yung mga lisod-lisod. Unsa ang pulo kasungay sa Roma? Ha?
Kaya microphone. Say hello, boss. Gayos. Lucius. Oh. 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 Lady Marcos. Sunod. Kapilan na. Pompilios. Famous Pompilios. Pero sir, Pampios. Dili Pompilios. Pampios Magnos. Dili Pompilios. Pampios. Tingnan Pompilios mo man dito sa puno. Pito. Apinas pito. Yan sa mga Korintiyan na nilagyan. Ang ikapulo, very good. Nagtuon yun, no? Namoy 100% perfect. Ay, isod kayo na. Unsa, kinsaan, dirit, dihan na punta sa grupo. Ay, kundi ko kaya. Ay, kundi ko kaya. Kita na ko dirit. Ay, kami kundi ko. Jangan ko kundi ko. Ayan. Basta kundi ko gani. Ang average, 0. Dirita. Kinsa ang lain nga sungay? Ingon nga, may lain nga sungay nga jutay, kinsa ni? Constantino. Perfect. Dili na punta. Kinsa ang duha ka mata? Ha? Very good. Spain of Portugal. Ano sila, Abi ninyo, inani mo ng pagtuon, ako din mo kanan. Kung magtuon na mo, ang atong imasteral na asa na sugod o kanang tumpahan sa istorya. Kung ano particulars dito? Kaya pulo ka sungay, hinga na mo. Muna nga, saan na itong pag-istorya slide o ba, taga-memorize. Muna, sa panahon di malari. Ganahan di siya na kay kabisado mo na kung mga ngalan. Tulungan na muna, burot-burot yung ilong mo. Burot-burot yung sipon ng memorize sa kadaghan kayo. Kadaghan mo nag-memorize on. Pero madugay ang agi-agi, madugay ang pagbuhan, matiman ang ginagawa. If you are interested na makaibalo ka, ang imong wisdom na mag-upgrade. Kung ang paningkamot yun, ang atong kahitalo naapod sa atong paningkamot. Hindi ko ka mahimong abogado ba yan? Doktor, hindi ka maningkamot. Maestra, hindi na mahimong wala ka paningkilisod. Kadaghan libro basahon. Karon, kung gusto lang ka nga mahimong ka maestro dito, malingkod ka, hindi ka magtuon. Sa ko na mo. Parihara anak. Kung nagbilang mo musikat sa Ginoo, pili mo bright. Di ko mo mahimong bright o big mo magtuon. Unang kanang meaning ng valedictorian. Say ba? Study equals valedictorian. Untuk apo naman. Salamat sa inyong pagtuon. Next, tututukan ng mabisya. Sino mag-inaktan ng ibang yaw? Kung wala mag-ituon ng ibang bilis mga babae. Mga tinalog, sige na sa iso na sa radyo. Kaya tulo, agit answer ako. Ang mga answer yung mga tao. Ang hirap yung paghilot mo. Ang hilot ka, pagdala mo gamay publik. Abot ito, magulat na siya hilot ko noon, basa, may, close, hilot. Ang tagahilot, ang putok, memorize. Kinana ko sa una, ay nung dinarapin ko yung una. Kahilot ko, kanimpikas ka mo, kahapyot, kanang isa, awit mo. Kay pagkaugma, isa. Kanya, kay memorization magito na ko ang definition. Unang, ang ako pong customer, nalipay. Bilipan ako. Talagang bilig ako sa'yo. Pagpali sa pikas ka mo,
Kanino pa ihawid sa notebook. Paghawi ani, bali diri notebook, hagod na po yung pitas. Ay mo na, kay ugma eksaman. Manang, mga alas 3, mamata na ko. Pagka alas 7, buntag, ready na ko. Kaya dili ko mag-istorya-istorya, nag-isig-isig, katawa-katawa. Ang akong gi-concentrate ang papel, katong test paper. Paghatak, katong pinakalisod, muto'y unahon. Paulahin itong sayo. Pag-answer mo na, katong sayon, okay rin. Ato yung agitong kung asa kong lisod na inutunan nga dili sa samtang ga-memorize ka, samtang ga-study ka, lisod ka ito nimo, mao to'y dali-dalion nimo kay malimot man ka. Mao na technique ako. Mao na nga alaksara kay ko 98 mo 99 perfect 100. Hangtod nga ang akong ka-bright nilabaw sa mga maestro. Niglakaw sa mga maestro, kunti-kunti ako. Tara. Ako tayo kopya. Perfect. Ang among maestro nagsige paglikot sa mga papel sa test paper. Ako humanag ang sir. Di pa siya kabalik sa likuranan kung anang papel. Humanag. Hirang ka na? Siya galibog pa na. Hatag sa mga masugat na ko. Sugat na ko na. Kuha na kong papel. Siya kasi paglaglag na, ako paspas na kasi, huwag pagkabalik sa lingkuran. Tuwa ng papel sa langis, ako na kasi. Kaya ninyo na? Inana, manay akong panito. Manang, sa nadugay na kay Mulabaw naman ako sa maestro, gipit ko silang ko. Napapahuwa ko sa eskwelahan, i-transfer ko screen na na akong grado. Kinahong kalibig. Ilabay ko sa layo. Sus! Di mo yun mamot, nagamong labaw. Dito na ko sila yun. Sus, pagtanong ako naman lay bata dito. Kunya, nanita kayo ko, kinsa ang pinaka-bright nila. Ay, kanang pinaka-bright, kung ito'y lumbaan ako, ang nabubukog, lagi na nakakulingiyon. Bright, pinito ka na, oh. Kaya mo, ano na mga kaning rate sa kuhan, kaning siya ng English paper, kaya man kita. Portigyon. Mao na kaya ako ambisyonan na matugnan. Tupong anak malabuan siya. Ay kaning ambisyon ka daw ta, hindi mo gamitos nilang o tere ta ko to kay kumanaman ka, ala na punta. Hindi naman ubad niya. Luminaw na lang nagantian. Sige.
Ikaw ang Diyos, ang akong kahayag, lagi sa kanunay, ang among pagpangalaga, ito ang danan sa kamaguran. Inoong Diyos, kami nakalat kanimo, ikan sa among nagawat na panalangin. Salamat, O Panginoon, sa iyong panalangin. Sa ako, O Diyos na mahal, kabalauran, tulunganon o kagasugo, saan kasing-kasing ipagahari. Alat ko, O Diyos na mahal, okay, ano'y o kaluwasan, ay mao'y akong kalipan. O Diyos na mahal, sa ako, O Diyos na mahal, ang iyong kabalaunan, tulunganon o magkasugo, saan kasing-kasing ipagahari. Alat ko, O Diyos na mahal, ano'y o kaluwasan, kay mao'y akong kalipan. O Diyos na mahal, kay mao'y akong kalipan. O Diyos na mahal. O karon natapos na ako tinibahon. Ang Diyos magawan ka nato sa ngalan sa tungkol ng tulong. Divine Supreme Divine Master po ito Divine Labo, ay utong Master, ang sa nanay, ay utong
o manak nato ang kalinaw.